Okay, very good. Show a need. Kung ano yung need ng estudyante mo, ibigay mo. Develop an intention to learn. Maintain interest. Paano ma-maintain yung interest niya sa'yo? Pag nagtuturo ka, so dapat, yung meron kang tinatawag na eye to -eye contact with your student, sabi nga kanina, di ba, dun sa unang slide, sabi nyo, tumawa yung mga estudyante kasi nagpatawa yung instructor. Hmm. That is sense of humor. As an instructor, you have or you must have uh, a sense of humor. No? Lalong-lalo -lalo na pagka nagturo ko ng bandang hapon, nakakanto kaya yan. No? Para mamintin yung interes ng estudyante mo, may tubuit mo silang makinig. It's either stories, your stories jokes, no? Hmm. Encourage success. So, mag-aral kayo mabuti, no? para yung ginagawa natin sa mga anak natin, di ba? O mag-aral kayo mabuti mga anak para paglaki ninyo, matupad ninyo ang inyong mga pangarap sa buhay. Ganoon din sa estudyante natin pag nagturo tayo. O, mag aaral sila para mag-success sila. Hmm. Give recognition and credit. Use competition and avoid emotional response. Ito yung rules of trainers. Bilang tayo yung mga trainer, dapat magaling kang director. Dapat magaling kang manager. Dapat magaling kang isang designer. Isa kang facilitator. Isa kang teacher. Isa kang konsultant. Isa kang expert. At ikaw ay tao na kung saan ay uh, nandyan iyo yung mga magagandang ugali, magagandang values dapat nasa sa'yan, being a person. So, pag sinabing trainer, dapat jack of all trade ka. Alam mo lahat. Yan ang tinatawag na jack of all trade. No? Alam lahat. variables among teachers and instructors. Pakibasa ito, second, uh, 13 o second CDC. Go. Variables among teachers and instructors. Interest on his student, subject, and career. Teachers, instructors, intelligence. Teachers, instructors, attitude, factors training institutions background sex age motivations values personality mm. Tertin Othered, oh anong masasabi mo dyan sa slide na yan? Oh, so yun na nga, bilang isang teacher, dapat magaling ka. Dapat, you have the attitude, a good attitude, no? You know how to motivate. No? What the trainer must know? How to approach the learner? Paano ba i-approach ninyo ang learner? Hmm, di ba? What do I want them to learn? Yung ginawa, nyo, yung ginawa ko kanina, bago ako nag-start, nag 'di ba? Paano kayo in-approach? 'Di ba? Nagreta ko sa inyo, good morning students. Hmm. What do I want them to learn? Ano yung gusto kong uh, ano yung dapat matutunan ng estudyante sa akin? What materials shall be used to make learners learn? Dapat may mga materialis kang gagamitin. Ano ba yung mga gagamitin mo? Ano ba, magturo ka ng uh, assembly and disassembly of M16 rifle. Paano ka makapagturo kung wala kang material? Kung wala kang uh, barrel na M16 rifle. Di ba? So, ibabagay mo kung ano yung mga materials and equipment na gagamitin mo sa iyong pagtuturo. How do I want the learners involved? How do I go about the teaching and the training process? Ito yung mga dapat mong alamin bilang ikaw ay isang trainer, bilang ikaw ay isang instructor. The Learning Theories Association of Behavior Theories: Learning takes place when the connection between the stimulus and response is established. And the cognitive theory, learning takes place as a result of mental process. Ito yung domains of learning. Mayroon tayong three domains of learning. First is cognitive. No? Cognitive refers to mental. No? Yung knowledge. Affective refers to values. Psychomotor, skills, and manipulation. Yan yung three domains of learning. Ito yung levels of cognitive domain of learning. Recall, no? Kaya niya mag-recall, understand, then kaya niyang i-apply, no? Operation and then evaluation. Yan yung ladder niya. The domain, the levels of cognitive domain of learning. Ito naman yung sa levels of affective domain of learning. Awareness, interest, appreciation, values and adjustments. Ito naman yung levels of psychomotor domain of learning. readiness attempt habitual mastery and then creation nature of learning learning an active process if learning new knowledge skills techniques and appreciation learning through the senses as a result of mental and physical responses to stimuli Ano yung mga senses natin? Tertinoport, learning through senses. Ano yung mga senses natin? Sense of touch, sense of hearing, uh, sense of taste, sense of smell sir. Okay, very good. Basic principles of learning. Yan, motivation objective doing no realism background appreciation so marunong ka rin dapat mag appreciate, e -appreciate mo yung mga estudyante mo kung nakagawa ng ng mabuti kung nakasagot sa tanong mo very good no ganun ba appreciate fundamental elements of an instructional situation the student, the instructor and the teaching process. The instructor make an intensive and thorough preparation. Appreciate what he is teaching. Set up definite standard to be achieved. Provide ample opportunity for developing appreciation. See the appreciation vary with situation. Just the success by the interest. Direct the emotion to the application. And use direct and indirect method of instruction. Ito naman yung student. Most of the students are mature. They are eager to learn. Interested in practical application. Kaya nga, meron tayong tinatawag na practical, no? Tulad yan, magtuturo tayo ng first aid. Tama lang ba nung uh, sa turya, ituro natin yon? Hindi pwede. Dapat meron kaling practical. O, oh, paano bang maglagay ng band aid? O, oh, itidim mo yun kung paano. Kaya bang hanggang salita lang yan? Hmm, dapat mayroong practical. And very interested dyan ang ating mga estudyante sa practical application. Quick to appreciate the subject, very and their physical characteristics. Stages of instruction, hmm. preparation, analysis and planning of instructional situation. Oh, may ito yung tinatawag na no, sa preparation, no. Gagawa ka ng planning o lesson plan or session plan. Presentation. Introduction. Yan. Pagpapakilala ka. Explanation. Or demonstration. Then application. The principles and procedures. Then, examination. Ito yung pinaka-evaluation mo kung may natutunan ba ang mga estudyante mo. Kaya mamaya, ha? Dapat, yung pawala-wala dyan, may evaluation ako mamaya. No? So, kayong lahat ay uh, may exam mamaya sa akin after this. Kaya makinig kayo as part of my evaluation. Review and critique. Review on knowledge skills, techniques acquired in the instruction. The introduction, oh, establish contact between the instructor and the class. Ito yung tinatawag na eye-to-eye -eye contact. Arouse the interest and the secure student's attention. Paano ma-arouse o ma maintain mo ang attention ng estudyante? Si Dapat meron kang sense of humor. Dapat meron kang mga short stories na applicable sa iyong subject matter. Disclose the nature of the subject and clarify its objectives. Dapat yung objective ng uh, subject mo ay naaayon. Yung hindi yung uh, nagbigyan ka ng objective malayo sa subject matter mo. The explanation, transition between points, maintain students' interest, emphasizing teaching points. Sa explanation naman, dapat uh, hindi yung masyadong mabilis. No? Dapat yung naiintindihan ng mga estudyante. Katulad ng ginagawa ko sa inyo, chinichiko kayo palagi, mamaya, eh, garbol na palang sinasabi ko. Okay pa ba ang boses ko sa inyo? Okay, very good. Thank you very much. Then transition between points. Refer open to the objectives of your lesson. Use frequent summaries. Use rhetorical questions. Use connective words or phrases and enumerate points. Maintain students' interest. No, specific explanation. Coffee. Yes, sir. Coffee, sir. Stories and experiences. Yung sinabi ko na kanina. Illustration and examples and training aids. Para ma-maintain ang interest ng mga estudyante natin. So, kung magtuturo ka nga, sabi ko nga kanina, kung magtuturo ka ng M16 rifle, one of your training aids is that yung totoong M16 rifle para ma para ma-maintain yung interest ng estudyante. Oy. Okay ah, ganda ng uh, barila. First time ko tong humawak, di ba? So pag ginawa mo 'yan, yung estudyante mo ay makukuha mo yung interest nila. Kasi nakakita sila ng true na rifle, hindi lang makakita, makahawak pa. Hindi lang makahawak pa, makaputok pa. Di ba? Sa marksmanship training natin, Techniques of delivery. Get contact and keep it. Speak in a conversational tone. Control nervousness. Paano makontrol ang nervous? Lahat tayo. Uh, majority sa atin, sito lang, takot magsalita sa harapan ng maraming tao. Pero ako, nasanay na ako eh. Sinanay ako ng uh, CMO school. Almost one year ako nag-schooling sa kanila. Four months formans public affairs, four civil affairs. So, ang nervous na yan. Sabi, ka, sabi nga kanina, bago ka pumunta sa engagement, mag ka. Para pagdating sa actual engagement, hindi ka natakot. Kasi lang mo nang gagawin mo eh. Alam mo na 'yung mga sasabihin mo eh. Alam mo na 'yung mga kasagutan kung may magtanong si ang eh. Kung baga sa sagera, bakit ka matatakot? Aba, itinuro na ako magtago. Magtago sa ang tawag doon mag-cover. 'Di diba? Tinuruan tayo how to cover para hindi ka tamaan ng baril ng kalaban. O. Oh. Alangan namang puputok ang kalaban, itatakbo ka. mag ka muna. Then observe, then counterfire. 'Di ba? Bakit ako matatakot sa gira? Nag-training ako. Nag-training ako kung paano mag-maneuver right, maneuver left. Right. Nag-training ako kung paano tumapa ng mabilis pag pumutok ang kalawan. Hindi sa training, tinuturoan tayo lahat ng yan eh. Hmm. Ganon din sa atin, bilang mga instructor, mga trainer, isudyante ka, teacher ka, instructor ka, manirbis ka, harap mo, mo. So, para hindi mangyari yan, pag-aralan mo ang subject matter mo na ituturo mo. Control nervousness. Review previous instructions. Be deliberate. Maintain bearing. O, oh, di diba? Kanina, no, sa first slide, pinakita ko sa inyong video clip, nandun yung bearing. Yung magandang tayo. Kung naka-uniform ka, dapat plansado ka. Naka-plansa yung uniform mo. Kung naka-combat ka, dapat naka-combat shoes ka. So, yung respect, no? Yung estudyante na sa'yo. Bearing mo pa lang, sasabihin ng estudyante, ang galing naman ng teacher ko, ang galing naman ng instructor ko, tayo pa lang, combat pa lang. Diba? Ang kintab na, uniforme pa lang, kagalang-galang na. Diba? Maintain bearing. Aboy, distracting mannerism. Ano may mga mannerism? May mga instructor na pag medyo na blanco siya, kakamot sa ulo. Medyo gaganong ganon. Mawawala yung attention na si Dante mo. O si teacher, si, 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 na nangangamuti. Yung instructor ko parang hindi lang masasabihin. Ha? Huh? May mannerism siya eh. Oh. mayroon pang, mayroon pang ano, pag nag-iisip, niya na magkamot sa ilong, kasi iniisip niya yung sasabihin ng, susunod na sabihin niya, no? Hmm. Kaya avoid natin yan, paano ma-avoid, mag ka, gabi pa lang, mag-practice ka. Hmm. Eh, ko, nagsasalita ko sa harap ng salamin, hmm. Nagre-record ako sa cellphone ko, pinapakinggan ko sa sabihin ko. Kung may mali ba, kung mayroon pa, kung i-improve. Be enthusiastic. Be sure you are heard. Dapat naririnig ka. Dapat magandang boses mo. Ay kung ganda ang boses mo, maniwala kaya ang ang estudyante sa'yo? Good morning class. Ang ating pag-aaralan ngayon ay tungkol... Ay nako, baka yung mga estudyante mo, hindi ka enthusiastic. Dapat, ano ka? Alive ka. No? Malakas ang boses. Naririnig. Hmm. Naririnig niyo ba ako ngayon dyan? Yes, sir. Oh, okay. So, to continue. Oh. naka naman na tayo. Lapit-lapit wow. na rin. Ha? Huh? Asking the question. Address a question to the entire class before designating a student to answer. Hmm. Kanina, tulad ang ko sa inyo. Anybody? From my students, volunteer. O, diba? Then, after nyan, inisesa ko na kayo. O. Distribute question to draw all student into the class discussion. Ask question in natural, interested, and conversational tone. O, diba? Pag tinabago kayo, uh, uh, yung boses ko, eh, uh, hindi naman ako sumisigaw dapat conversational tone, no? Makipag-usap ka ng maayos sa estudyante mo. Hindi yung pagagalitan mo, hindi mo sisigaw mo, ayaw ka naman, tagatid na verse, mag-reset ka. Mali yun. Di ba? Hindi tama yun. No? Encourage students to ask questions. Katulad niya, ginagawa ko kayo, ini-encourage ko kayo na uh, mag-ask ng question or sumagot sa question. Purpose of question. Gain students' attention. Napansin nyo, lagi ko yung tinatanong. Baka ang attention sa akin. Kaya panay ang tanong ko sa inyo kasi hindi ko okay makita. No? Kasi nasa bahay kayo o nasa bahay kayo ng kaibigan mo. Nakik nakabukas lang ang cellphone, nakabukas ang laptop. Pero yung iba siguro nagwawalis dyan nagwo anong ginagawa nagluluto no hindi ko kay nakikita eh kayon pa man eh dapat malakas 'yung speaker niyo no para marinig niyo develop the subject stimulate and guide training obtain student participation 'yan ang ginagawa ko sa inyo nagpa-participate kayo hindi lang ako 'yung akuntok nang dito no 'di ba tinatawag ko kayo mag-participate oh paki-basa 'yung ganito yan Para mag-participate ang mga estudyante. Recitation. Ayan. Pag nag-recite ka, ibig sabihin, nag-participate ka as a student. Seek clarification and support. Evaluate effectiveness of instruction. Answer the question. Student answer heard by all members of the class. So, lahat naman ang sagot nyo ay narinig nating lahat. Concert or group answer. Avoid it except to provide drill. Instructor, Encourage student success, and their answer to questions. Methods of presentation. Mm. Lecture. Conference. Demonstration. O mamaya, mayroon akong papakita sa inyo na uh, demo teaching, yung demonstration ko. Okay? Okay? Then, practical exercises. Yan yung mga methods of presentation natin. Itong ginagawa ko, to lecture to. Hmm. Pag ako ay humawak ng barrel M16 rifle, ganito, class, ang pag-assemble ng M16 rifle. Ganito, pag-disassemble. Demonstration yan. Then, after demonstration yan, sasabihin mo sa masyudyante mo, O, class, I hope na natandaan ninyo yung tinuro ko. O, kayo naman ang gumawa. That will be your practical exercise. So, yan yung mga methods of presentation natin. Then, planning the lesson or session. Make an estimate of the situation select and organize subject matter, make lesson, make lesson plan, dati lesson plan yan, and ngayon, session plan. O, pwede pa rin yung dalawang gamitin. It's e either lesson plan or session plan. Then, rehearse. Oh, nag -rehearse kaya ako? Bago ko magturo sa inyo, marap sa inyo, nag ako. Hmm. Makita nyo, na, na ituturo ko sa inyo na walang kahasil-hasil, di ba? Isa lang ako. Kasi nag ako. Then, make a final check. The lesson or session plan. Detailed guide of the instructor in presenting his lesson or subject to his students. Nung nagtuturo pa ako, Ah, yung principal namin, yung teacher pa ako. Every morning yan, pupunta sa classroom mo, i-check yung lesson plan mo kung gumawa ka ng lesson plan kagabi. Ha? Ah, na ituturo mo sa akin na umagahan. Kaya nga, no? Napakaswerte yung mga mga sundalo na nakapag-asawa ng teacher. Bakit? Kasi, ah, hindi sila nagagala kasi yung mga teacher, maghapon na nga sa school, pagdating sa hapon, lesson plan na naman. Pagdating sa madaling araw, i-review na naman yung lesson plan mo kasi magtuturo ka. Oh, saan pa kayo? Sa teacher na kayo. <laughs> ha? Hindi ba? O, oh, parsinin nyo. O, oh. oh, kung sundalo ka, no? Masawahin mo yung sundalo ay ah, teacher. O, oh, para sigurado nasa bahay lang siya. O, oh, nasa school lang siya. Pag uwi nasa bahay lang. oh, hindi. <laughs> Joke lang yun, ha? Pero normal eh, ganoon talaga. No? Ang mga teacher. Kaya nga, minsan, uh, tanggap naman yan. Uh, napapansin natin, minsan, maraming teacher na hindi nakakapag-asawa. No? Nailipasan ng edad. Kasi masyadong... Uh, devoted sa kanyang profesyon bilang teacher nakalimutan na minsan yung kanyang love life. Hmm. Tips for writing the lesson or session plan. Outline guide for writing a lesson plan. Ayun. Areas you will want to consider, ano yung scope ng tuturo mo. Topic, oh ano yung topic is it appropriate for the audience? Oh. Example ang topic mo ay sex education. Oh. Sino ba yung dapat audience mo doon? Dapat alam mo, alamin mo kung ano yung magiging audience mo. Purpose of the class. Oh. Why are you giving this instruction? Is that clear? Students? Yes, sir. Yes, sir. Okay, very no. good. Yes, sir. Yes, sir. Copy. Okay. Oh, objectives. Oh, nagbigay ka ako ng objectives. Oh, prerequisites and concept or skills a student process. Instructional strategies, how to organize class and material. Schedule, how long much time. Sinabi ko sa inyo kanina oh, na ang subject natin, ang tut tuturo ko ngayon ay 4 hours. Oh, para ma-assist ma ma ninyo, na oras pala ako dito. No? Oh. Training aids. yan. Ano ba yung mga training aids na ginamit ko? Oh, dahil online tayo. Oh. Laptop, cellphones. Oh, charger. Ito 'yung mga training aids ko. Kasi kung wala lang charger na ano dito, malubha itong laptop ko, matitigil ang instruction natin. Hmm, 'Di ba? Mm. Techniques in using training aids. Select appropriate aids. Hmm. Prepare for the use of aids. Explain the use of aids to the class. Keep aids covered when not in use. Aids must be manageable and attractive. Hmm. Ano pa yung training aids ginamit ko? Yung PowerPoint presentation ko. Oh. Kung hindi ko pa ginawang PowerPoint yan at naka-word lang yan, mababasa nyo kaya? O, oh, hindi. O, oh, kaya, nilipat ko sa PowerPoint para mabasa ninyo. Evaluation. How does the student perform? Does it make him a better soldier now? Can he do it alone? After my lecture, ito yung after ng lecture ng teacher, ng instructor, may evaluation siya. It's either oral recitation, it's either quiz, it's either uh, examination, no? The standard level of performance in terms of accuracy, time, quantity, or quality. Advice to instructors, never bluff, to cover lack of knowledge. Bawa, ito yung mga unang sundalo noon. No? Yung mga naka assigned sa ROTC unit. Nagtuturo yung sundalo. Nagtanong yung estudyante. Sasabihin ng sundalo, ng mga unang sundalo, ang daya mong tanong, lublub ka. Hindi ka nakikinig. Kaya nga nagtatanong yung estudyante <laughs> kasi hindi niya alam tapos panublubin mo. Eh, sila ba magtanong? Wala na, di ba? Yan ang mga unang sundalo natin noon. Huwag nating gayahin yun. Kaya nga, Pama may kagagin... Ha? Tama, di ba? O, oh, parang naranasan ko pa yun. Ano? Oo, oh, di ba? May, may gano'n. May inabutan pa ko noon na ano eh. Panahon namin noon. Sa ROTC. <laughs> ang dayong mong tanong, di ka nakikinig. Mag-squatters ka nga dyan. <laughs> Di ba? Oh. Kasi, hindi niya alam eh. Dinaan niya lang isang <laughs> tanong sitwasyon. Para, hindi na masundan yung tanong. Eh, wala na. Wala na talaga magtanong. Oh. oh, safe na si Sarhento. oh, wala na magtanong. Kay mag-squatters, bawat magtanong. Huwag natin gayahin yun. Paano hmm? Papaano kung may mga tanong talaga? na hindi natin alam being an instructor, being a teacher, no? Be polite to answer the question of your students. For example, hindi mo talaga alam. Para hindi alam, hindi halata ng isutjanti mo, na hindi mo alam. Ganito ang sagot mo. Okay? Uh, napakaganda ng iyong tanong, no? Uh, don't worry, bukas ha? may kasagutan ako sa tanong mo. i -re research ko yung tanong mo at sasagutin ko bukas. Di ba? Na hindi ka nagpahalata na uh, hindi mo kaya masagutin. Hindi mo talaga alam yung tanong on that time, on that, on that uh, very moment. Yung question niya, hindi mo kaya masagutin. So, maging honest ka rin sa sarili mo, hindi ko mo kaya masagutin. Oh, in a polite manner, okay, okay na, baka ganda ng tanong mo. Uh, but for this time, no, uh, uh, let me have time to research your question. At bukas na bukas din, ay uh, ibibigay ko sa iyo yung kasagutan ng katanungan mo. Ah, ganun ba? No? Oh, tapos pagka uh, nagtanong naman at malapit ng matapos ang klase mo, okay, class, since uh, malapit ng matapos ang ating uh, ang ating oras, wala na tayong oras, ah, uh, Sige. Uh, yung tanong mo, ay, uh, that will be uh, the assignment of the class. Mga ganun ba? Di ba? Paano magpalusot? Paano magpalusot sa tanong ng sudyante? Na... Nangyari sa akin. Eh. Ha? Nangyari sa akin yan. O oh, sige, eh, i-share mo, i-share mo, i-share mo. Ano? <laughs> Tinatanong sa akin, sir, kung bakit tinatawag ng four cardinals? Bakit daw tinatawag ng four cardinals? Of Gun City. Oo. Oh. Ang istudyante namin, sir. Oh. Tapos, eh, buti na lang, na-recall sa akin kung bakit tinatawag ng four cardinals of gun safety. Sabi ko, sa si estudyante, sa loob ng Aguinaldo, GTF, kaya tinawag ng four cardinals of gun safety dahil pinakamatas na form of highs ng gun safety sa pag-ingat ng baril. Oh. Uh, oh, uh, sir, kaya medyo napaisip kagad ako nung nagtanong ng gano'n eh. Hindi ko in-expect na magtanong ng gano'n eh. Yan yung mga tinatawag na unexpected question from the students. May mga estudyante na matatalino na minsan sinusubok din yung galing ng instructor. May ganon, napapansin ko yan minsan. So pag may ganon, be ready on that sa mga question na yan. Yan nga sir eh. uh -huh. Okay, so test to case basis naman yan, hindi naman palagi nangyayari yan. So if ever na hindi mo talaga alam. Huwag ka naman pulusot. Uh, maging honest ka na lang sa sarili mo. Uh, okay, for, for your question. Be, be polite, sir. Ha? Sa, ah? Eh. Be polite, sabi niyo, sir. Eh. Yes, oh, be polite. Then, i-resist e mo talaga. Kung ano yung ano, para sa sunod na meeting ninyo, masasagot muna yung tanong niya. Kisa magpulusot pa tayo, tapos... Eh. Mali pala, mali. Oo. So, case to case basis lang naman yan. Kung kaya natin uh, lusutan yung question na uh, uh, hindi natin, na uh, hindi mawala yung respect o yung tiwala ng estudyante natin, pwede. Kung hindi mo talaga alam, be honest to yourself. Okay? Kaya nga, sabi ko nga, bilang mga teacher, instructor, i-rehearse talaga natin. I-research talaga natin yung subject matter natin mag ma ka ng mga unexpected question na sa si tingin mo, itanong si estudyante huh, para masagot natin. Never use sarcasm, no? Huwag kang nagmumura, huwag kang, uh, no? oh, ito, mga use profanity, obscenity, yung mga pagmumura. Hmm. Never, never use sarcasm, mga masasakit na salita. Pangit yun. Yung sabi ng estudyante, bubuka! Masakit sa estudyante yun o oh, magiging taktika din siya o tayo ng arotis unit wag nating sabihin bobo yung katiti natin hmm. walang bobo tandaan nyo yan ha walang bobo isulir-lir lang siya hindi siya bobo hmm. Oh. okay pati sa mga anak natin Huwag makasabihin sa mga natin mga bubo bobo mo naman anak nako masasakta ng anak natin Huwag nyo sabihin bobo mo anak natin ha huh? Ay, magtampo sa yan. Meron hmm. akong narinig kasi sa iba eh. Ang <laughs> mo. Ha? Huwag nating sabihin yung ganon. Uh, ano sir, ma low moral sir. Pag Yes, nagka low yan. Yung murahin mo. Oh, murahin mo yung estudyante mo. Malo yan. Mabuting kung malo lang. Ay, kung murahin ka din. Di, ang laki ng kahiyan mo. Teacher ako, namura ko estudyante ko. Eh kasi, teacher ka, tapos eh, minoram yung mo. Oh, sabi nga, do not do unto others if you do not want others. If you do not want others, do unto you. Yan yung golden rule. Huwag niyong gawin sa iba, yung ayaw nilang gawin sa iyo. Okay, sir. Eh? Okay, lang mamura, sir. Huwag lang maparin. Ah? Okay lang mamura, huwag lang maparin. <laughs> Huwag lang kakanta. ano yung, ano yung kinanta ng Benaril? Busa nga lang. Huwag yung na. Oke, okay, To continue. Never talk down to a class. Don't be boastful. Remember that learning is acquired to increase success in battle. Hmm. Remember that learning is acquired. to ensure success in battle. Yan ang purpose. Bakit nagtitraining ang isang sundalo? Hmm? Three months, six months, hmm? para ma acquire mo talaga yung learning. Yung mga dapat gawin mo pag nasa gera ka na. Kaya nga, no? sa ROTC, tinuturo yung dress and ceremonies. Sa dress pa lang, may purpose yan. Yung harap sa kanan, drop, harap sa likod, drop, may purpose yan. Hmm. Na hindi alam ng iba, anong purpose? Kasi, pag nag ka, ikaw commander, nag-command ka ng harap sa kanan, isang libo yan, kinumad mo, sumunod. No? Sumunod sila sa isang command. Yan isa sa mga objective niya, na pag nasa gera na, ha? pag sinabi ng commander, man, no, right! O oh, magmanoeuvre lahat yon without hesitation. Kahit umuulan ng bala mula sa kalaban. Kasi na-practice yung pagsunod. Kung paano sumunod sa command. No, yan ang purpose niyan. No? Harap sa kaliwa, harap, akala nila ganun-ganun lang. May purpose yan. Hmm. Kaya pag nasa gira na, may apply yan. Pag nag-command yung commander, maneuver right, maneuver left. mag maneuver right yan. mag maneuver left yan kahit sa lubungin pa na yung bala mula sa kalaban. No? Yan, eto na, no? Sample oblation plan or session plan. Malapit tayo matapos. Um, ito yung sample na binigay ko sa inyo. Ito yung aking session plan noong mag schooling ako sa bisaya uh, Visayas Training School sa group uh, sa Cebu, no? Survival yung aking subject matter. So session title survival, tinuro ko yan ng 40 minutes. Nababasa nyo ba dyan yung sample ko? Yes sir, copy sir. Okay. Yung TLO, yung nabasa nyo man kanina sa aking powerpoint yan yung tinatawag na terminal learning objective ano yung objective mo? dito sa aking subject na tinuro ko noon during uh, my schooling sa instructor development training is discuss the eight keywords in survival no? yung ALO enabling learning objective yan ang ibig sabihin yan o yan yung tinatawag na outcome ang hmm. Yung references, oh. Training materials and equipment. Ano yung mga gagamitin ko pag nagturo ako ng survival? Ayan, oh. Nandyan, oh. Yung manual. Dapat may manual ako. Oh, mayroon akong instructional package. Hmm. meron akong PowerPoint presentation, oh. May laptop, may poncho, oh. may tali, may kutsilyo. Yan ang paggawa ng session plan or lesson plan no learning materials oh kung nasa indoor ako gagamit ako ng whiteboard oh tables and chairs extension wires and etc preparation before anong gagawin mo before oh during and after 'yung mga gagawin mo sa preparation before Choring. O, sabi po, e-check mo yung mga gagamitin yung mga equipment. Extension wire. O, baka naman yung extension wire, kina na ng daga. O, pagdating mo sa engagement area, hindi kumana extension mo. Kasi hindi mo na check. Hmm. Correct, sir. Di ba? Nangyayari yan. Hmm. Set up the classroom. All training equipment and materials needed bago ako pumunta dito sa table ko, nakaready na ito. Para pag nag, nag ina ako sa link, nakaready na itong pipindutin ko lang itong aking ano, no? Oh, mga materials ko rito. Hmm. Then after, distribute feedback from, oh. advance na itong tinuturo ko sa inyo, pag nag-scoring uh, na ng IDT. Pero, kahit apat na oras lang binigay sa atin, at least na paano, may matutunan kayo sa akin. So, in preparation, consider your before, during, and after. Then, the introduction. Hmm. Kanina sa introduction ko, nagpakita ko sa inyo ng video clip. That is part of may introduction. Hmm. Nagpakilala ko, di ba? Hmm. Time, sinabi ko sa inyo yung time ko na apat na oras tayo. So, yan yung sample ng lesson plan. or session plan, hmm. then meron conclusion. So, ito yung sample ng paggawa ng lesson plan or session plan. Question? Any question? Yes, sir. Okay. Ang susunod kong not, ipapakita not, sa inyo is the actual. Ha? Actual. Ito na yung last na natin. So, uh, more or less 30 minutes ito, complete Complete ito na demonstration based sa session plan. Ito 'yung ginawa ko noon sa Sibo. Mismong uh, prada ko ang ipapakita ko sa inyo. Okay? So panoorin niyo mamaya magtatanong ako. Okay? More or less 30 minutes itong video na ito. Uh, demonstration teaching based in session plan. Para panoorin niyo Okay? So, nandyan pa kayo? Okay. Ito, panoorin nyo. Gracias.